Nagising sa masayang tugtugan at makukulay na parada ang mga residente sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. Ito'y sa opisyal na pagbubukas ng Bagoong Festival 2025 ng bayan ngayong araw, March 20. Pinangunahan ito ng 32 mga barangay at bagoong concessionaires. Paraan ito ng pasasalamat ng bayan sa mga natanggap nilang biyaya na hatid ng dagat at ng pangunahin nilang produkto na bagoong. Ay malaking bagay pong pagkatulong itong naging negosyo namin kasi dito na po lahat kinukuha yung mga pamumuhay namin, pagpapaaral ko sa mga anak ko, at saka ibang mga tauhan ko po. Yung product po namin talaga pong dinadaga kasi quality po siya, sir. Nakapagpagawa na rin po ako ng malit na bahay. Yun po, sir. May sarili na rin akong natatawag kong bahay, sir. Yun po. Matapos ang parada, tuloy pa rin ang selebrasyon sa Lingayen Civic Center. These things that we are doing now, no, is in honor of the Lord Almighty up above. All the blessings that we are receiving is in His honor, no? Lahat po ng mga blessings na nangyayari ngayon, kaloob ng Panginoong Diyos yan. As a celebration, it is a testament to the rich cultural heritage and entrepreneurial spirit of Lingayen. May libreng tikim din sa mga putahe na ang pangunahing sangkap ay bagoong. Napatrip down memory lane tuloy si Gerald na nagbalik bayan mula pa Canada. Wonderful experience to be here again. After 2 years, masaya makabalik kung saan ka nang galing. You know what I mean? Kasabay din ng selebrasyon ang pagkakaroon ng guided tour sa loob mismo ng Bagoong Factory na layong ipamalas ang tradisyonal na paggawa ng bagoong. Magtatagal ang selebrasyon hanggang sa ika-22 ng Marso. Jose Robert Inventor, RNG News.